Sige, ari sa atong linya si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Sir, may aga, welcome to Action, Radyo Bacolod sa Action, Brian Morden. Yes sir, good morning po Action Brian at magandang umaga din po sa lahat ng pagsubaybay ng programa niyo ngayong umaga. Pasensya po sa disturbo sir, pero kailangan ng talaga. Sir, ano yung mga, paano nahuli itong suspect na si George Martinez at ano yung mga cases na ginawa niya na before pa man siya nahuli sir? Actually sir, ito si George Martinez na nahuli natin nung madaling araw ng linggo, May 15. After na tumawag yung anak ng isang biktima regarding doon nga sa may pinasok niya na naman ulit yung bahay nila. So ito sir, garang responde ng ating tropa na uli natin itong sa loob ng bahay ng biktima. Uy, grabe ano? So ito sir, may minomonitor na natin dahil like kahapon nga, may pumunta dito na incident na reported sa atin noong April 23. So na-identify din ng biktima, kaya baka ngayon o bukas makapagtag tayo ng another case na naman. So ilang kaso na sir yung nasa inyo ngayon sir na dapat i-file na or na-file ng iba? Kahapon sir, naka-inquest natin, yun yung nangyari nung May 15. Tapos kahapon din, na-file na natin yung kaso na yung sa minor. Na-file na rin natin yun. And we expect ngayon or bukas, na-file natin yung incident na nangyari nung April 23 nga. Okay, 23. Yung sa madaling araw ng linggo, sir, may consummation ba doon? Na-consummate ba yon or wala naman? Lahat ng mga reported po sa atin na incidents involving the suspect, wala namang na-consummate na rape or any assault or any doon sa mga biktima niyang babae. Ang na-consummate lang is yung pagpasok niya doon sa sa bahay. Buti na lang na-repel naman lahat nitong mga biktima natin yung interest niya. So ano lang yung case niya sir, nakaharapin nito? Yung sa May 15 sir, napa-inquest na natin ito kahapon, attempted rape yung ipinail natin kaso sa kanya sir. Ay, okay. Sir, itong tao nito, anong trabaho niya at sa ngayon ano na ba yung mind niya, yung utak niya, okay lang rin yan? Hindi walang problema? Ang isang inaano natin sir dahil taga dito lang din naman siya doon sa community. Ang inaano natin baka sakaling may mental condition ito or dahil ang sinabi niya lang nung nakukumit niya yon dahil sa pagkalasing. Ang pinalang natin sir is bakit ngayon lang considering matagal na rin siya doon sa community. Ang inaano pa natin sa kanya sir. Lasinggero. Pero may nasa lista ba ito sir kung illegal drugs diyan sa Sagay PNP sir? Hindi naman natin to identified as the drug personality dito sa Sagay. How about ang family niyo sir? Nakapunta na ba doon sa inyo sir? Sa ngayon sir, wala pa siyang bumisita na kaanak. Sir, nagtataka kami, paano siya doon nakapasok sa mga bahay-bahay na ito? Like for example, madaling araw. Paano sir? Tinatawag ba niya or kusang pinuwersa yung pinto para makapasok lang? Ang ginagamit niyang point at entry, yung mga bintana. Yung dalawang incidents, yung may minor, tsaka yung nangyari noong April 23, yung pintuan na ng TR, and yung kamakailan lang, yung pinakahuli niya is yung yung jealousy, tinanggal niya yung mga 3 o 4 na slab yun ng jealousy. So yun yung naging entry point niya. Buti naman walang mga lalaki doon sa loob ng bahay na to, no? Usually kasi sir, yung mga nakita natin na pinapasok niya yung mga walang kasamang lalaki doon sa household. Except na lang kung sa minor na andun yung tatay, pinasok niya pa rin. So medyo matino lang yung utak nito. Matino talaga kasi marunong nga magbukas ng jealousy. Yes, sir. So sir, kwan pala, attempted rape at saka unjust vexation ang pwedeng ikaso sa kanya sir. Parang ganun po.
Yun yung yun yung sir, depende na lang kasi sa appreciation ng ano to ng prosecutor's office Aha. based on sa ating available na mga evidence na dito sir. Pero depende yung ano sir, tinanggap naman yung attempted rape natin yung pina-impress natin kahapon. Okay, sige. Wala nang ibang kaso ito, sir, no? Mga nakaw or ano man dyan. Oh. Hold up. Wala naman tayong ano sir, mayroon lang tayong isang ano dito na na-identify niya rin yung relo. Kaso lang hindi siya willing mag ano sir, file ng kaso dahil meron daw siya travel abroad baka maapektuhan yung ano na sir, yung Mga papers niya. ng bansa. Kaya nga ito sir, siguro ito sir, binigyan lang kami ng tulong na ito para even i-post namin sa social media Aha. na baka kasi meron pang ibang mga ano to, maging biktima nito, mapunta lang sila dito sa ano sir, Ayun. sa police station para i-identify nila o kung ito nga yung suspect, tulungan namin sila na mag-file ng karampatang ano to, kaso laban dito sa suspect. Yan ang pinakamaganda doon. Lastly, sir, mayroon ba siyang dalang baril o patalim o anong mga bit-bit niya nito? Dati sir, lalo na yung na-post dati ng social media na sabi na may baril. But based na din doon sa testimony ng dalawang incidents, makita na ano to, toy gun. And siya din, pero inano sana natin, ma-recover sana yung toy gun. Siya din sinabi niya na toy gun lang din daw yun sir. Kaso lang naitapo niya sir, hindi na natin na-recover. Aha. Pero nung ano natin sir, yung incident ng April 23, meron siyang kitchen knife na naagaw nga yun. Actually andito sa custody natin. Aha. Naagaw yun ng biktima. And then nung May 15, meron na naman yung kitchen knife na dalagang na nung manloob siya nung May 15. Ayun. Yun yung pinaka-delikado doon, ano? Kasi mayroong patalim na dala, baka magpamuno sa blaser disgrasya. Anyway, sir, congratulations sa pagka-huli po nitong delikadong tao nito. Mabuhay po kayo, sir. Magandang umaga po. God bless po. Yes, sir. Thank you very much, sir. Dito, sir, inaano namin lagi na ito hindi namin ma-achieve yung operation, kundi sa tulong na rin ng community at yung mga iba pang tumulong in any way dito sa para mahuli nga itong suspect na to. Aha. Sige. Maraming salamat po, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning din po, sir. Action Hotline 2006. Going